again sa aking Liz Tech Channel. So, nandito naman ang inyong Ate Liz for another video. And for today's video, guys, is may panibago na naman ulit tayong Vivo Y series na i-unbox dito sa aking channel at ating itest. Ito pang malakasang smartphone nila to ngayon. Kasi nga naman, ito yung parang upgraded version ng Vivo Y33 Kung nagustuhan nyo na yun, guys, for sure mas magugustuhan nyo to. Tinatawag nila tong quick as a flash smartphone dahil sa kanyang pangmalakasang 44-watt flash charge. Titingnan natin kung gaano to kaganda. We'll do the charging test right away para makita natin kung maganda nga ba yung charging niya. Kaya huwag na nating patagalin pa, Ka-techies. Magsimula na tayo. Ayun na nga guys, nandito na nga si Vivo Y35. Ayan, ito po yung box nila, white na white. So anyway, i-unbox na natin. So as you can see there, makita nyo yung bubungad ng unit. And then, ito naman yung mga accessories niya. So we have here the free clear case. And of course, itong mga babasahin. And we have the pin ejector. We have here 44-watt flash charge nila na charger. And this one naman is ang kanilang USB Type-C cable. So wala na pong laman ng box. Let's go on na directly guys sa unit. So andito na nga po ang ating Vivo Y35. So interesting kasi ang color po na meron tayo is yung kanilang Dawn Gold. And maganda po yung Dawn Gold nila guys. And meron naman silang other color na Agate Black. Pero ito talaga yung pinakamaganda for me. So, ayan, buksan na natin. Tanggalin na natin yung cover niya. And there you go, guys! You can finally see the design and the look of this brand new Vivo Y35. Excited akong kilatisin to. As I promised nga, dahil sinasabi nilang quick as a flash ang smartphone na to, before tayo mag-tour sa design, i-charge na natin agad to kung gaano nga ba ito kabilis. Ayan. So, chinarge ko na agad siya for 1 hour and from 1%, ayan, makikita nyo agad guys na nag-increase agad siya ng 90%. Kahit mga 34 minutes nga guys, isaabot na siya ng 70%. So, on my first try, nakita nyo naman ang bilis niya na pong i-charge. So, indeed, it is quick as a flash to charge nga. So, now guys, sa kanyang draining naman, there, pakita ko sa inyo na from 100%, naglaro kami ng Mobile Legends for 1 hour. And guys, 1 hour na yon and mabigat na setting na rin. And in fairness, 8% lang po yung kinuha na battery life sa kanya. So imagine that, 8% lang po. Then ang normal testing ko talaga kapag 5,000 mAh yung capacity, usually kinukuha nun 10% agad yon for 1 hour. Pero ito impressive kasi 8% lang po yung kinuha sa kanya. And mabigat pa na resolution yun. So para sa akin, maganda yung kanyang battery consumption din. So ayan, at least nakita nyo na actual at pinakaunang part ng video na to ang kanyang charging and draining guys. So tingnan naman natin kung quick as a flash din ba itong kanyang system since etong kanilang panibagong Vivo Y35 is powered lang naman to ng pangmalakasang Qualcomm Snapdragon 680. And not only that, first time din dito sa Vivo smartphone na to na may 8GB extended RAM. Yes, you heard it right guys. May 8GB RAM pa siya. Plus, meron pa siyang 8GB extended RAM. Mas magiging maganda po yung kanyang performance kahit ilang apps pa po yung pinag-o-open nyo, hindi na siya maapektuhan or malalag kasi ang laki na po ng kanyang RAM, in total of 16GB RAM. Ang laking RAM na po yun sa isang smartphone guys. Eto si Vivo Y35 is meron din po siyang 256GB internal storage. Yes, ang laki na rin po ng kanyang storage. So, apart from having a huge RAM, may large storage na rin po siya. And, expandable pa. Etong kanyang external up to 1TB. So, marami kang choices kung gusto mo mas malawak at mas malaki pa talagang storage. Ayan. And there guys, as we test this phone, makikita nyo sa Mobile Legends, makikita nyo yung high frame rate na agad. And ultra setting, napaka-smooth po ng performance niya.
Ang ganda rin po ng audio niya, guys, kasi meron siyang updated audio booster din. Ang ganda pakinggan ng sound na nilalaro mo kasi napaka-crisp na niya and buong-buo na talaga siya. Plus, ang maganda pa dito, meron nga siyang Ultra Game Mode plus Multi-Turbo 5.5. Kaya napakaganda, napaka-smooth pang mabilisan etong kanyang performance. And nice po yung graphic niya. Makita nyo kung gaano ka competitive itong kanyang performance sa Mobile Legends. Now, sa kanya namang other games like the COD, papakita rin sa inyo na kaya po niya yung high frame rate din and very high setting na rin po siya. Wow! Normally, medium graphic yung kaya, pero ito guys, very high sa COD. So yan, makita nyo very smooth and very nice din po yung gaming experience dito sa COD. Ang ganda rin po ng kanyang graphic as well. Hindi rin po siya mabilis minute guys. So mag-e-enjoy ka sa paglalaro nito. Thanks to its Qualcomm Snapdragon 680 chipset. Ayun guys, nakita nyo na impressive din po pala yung gaming performance nito. So parang additional na lang po talaga itong kanyang design as you can see there. Ang ganda po ng design din ng kanilang Vivo Y35. Flat po yung kanyang back as well as its frame. And makikita nyo ang linis na tingnan ng kanyang likod. Actually, tinatawag nila tong curvature trendy colors. Meron siyang 50MP AAA camera setup. Then, makita nyo rin po na yung display niya is not bad na rin kasi etong si Vivo Y35. Meron po siyang 6.58 inches Full HD Plus display na po. So, maganda na rin naman po yung kanyang display in fairness. And vibrant na rin naman po siya. So, yung screen niya very smooth po thanks to its 90Hz refresh rate. And maganda rin dito guys is manipis lang po itong Vivo Y35. In fairness, 8.28mm lang po siya. 188 grams lang din. So, kaya very comfy lang siya sa kamay. Kasi nga naman, di ba, yung material na ginamit nila is plastic. Pero guys, kung titingnan nyo, parang hindi siya plastic talaga. Para siyang glass. So, now na nakita nyo po yung kanyang display and of course, yung design, punta na natin directly yung camera performance nito. Meron nga po siyang 50MP AAA camera setup. Meron po siyang macro at meron din po siyang bokeh effect. And etong mga features ng kanyang camera, guys, meron po siyang super night camera. Meron din po siyang rear camera video EIS or electronic image stabilizer. So, maganda siya kasi kahit naglalakad ka or tumatakbo ka, kuha ka pa rin ng decent shot kasi nga sa kanyang EIS. So, yan, papakita ko naman sa inyo yung mga sample shots ko with its rear camera and in fairness, napakaganda po at napaka-decent din po ng rear camera nitong panibagong Vivo Y35. Perfect na rin po to for social media uploads, mapa-indoor, outdoor, clear po yung kanyang kuha. Then, sa front cam niya na 16MP HD selfie camera, makikita nyo napakaganda din po niya for selfie, guys. And, of course, meron din siyang feature na tinatawag nilang video face quality. So, kahit nagvi-video ka, pwede nyo po yung malagyan ng effect para mas magiging maganda po yung video nyo. Sa skin mo, ayan, slimming, ganyan. So, pwedeng-pwede yan sa video na rin. Hindi lang sa picture, pero sa video rin, guys. Ayan na nga, guys, nakita nyo na po ang performance nito ating panibagong Vivo Y35. And so far, pinaka-favorite feature ko dito, guys, is ang kanyang charger, no, na 44-watt flash charge na nga. Napakabilis nga po niyang i-charge at ang tagal din po niyang malowbat. Second na favorite feature ko dito, guys, is of course ang kanyang 8GB extended RAM. Mahalaga po yun sa smartphone para mas magiging smooth pa po yung performance niya. Wala ka pong lag na ma-experience kahit ilang apps na po yung i-open nyo. So, yun. And the third one, guys, etong kanyang camera. Napakaganda po ng camera ng smartphone na to. So, talagang pina-upgrade nga nila itong bagong Y35. Yung palang mga factors na yon, talagang na-impress ako dito sa panibagong Vivo Y35. Ayun. So, meron lang akong isang part na hindi ko masyadong na-appreciate. At ito nga yung kanilang Infinity V display ba to? Or mini water drop display. And ito lang talaga, guys. The rest of it, sobrang ganda po niya. Yung disenyo niya, yung performance, yung mapa-software or hardware, guys. Ang ganda po ng smartphone na to. So, sulit nga siya no, sa price niya ngayon. Kasi, diba,
This Vivo Y35, nagkakahalaga lang po siya ng 14,999 and you can have it all na. Good battery, good charging performance, and good design, magandang camera, huge storage and RAM. Nasa kanya naman na lahat. So, para sa akin, masasabi kong sulit na sulit siya for upgrade, guys. Kung gusto nyong mag-upgrade ng inyong Vivo smartphone, pati na rin sa mga hindi pa nakapag-try ng Vivo. In fairness, guys, mas pinaganda na nila yung version nila ngayon. Sa mga gustong mag-purchase, ibibigay ko yung link sa description box. Available na po to, no, from September 3, 2022 pa lang. Mabibili nyo na po to sa kahit anong online store, mapa Shopee man, Lazada, or Vivo e-store nila. At sa offline store naman, magiging available to starting September 10, 2022 sa kanilang lahat ng Vivo concept store nationwide. Ayan. Kung sa mga hindi naman gusto bumili sa mga physical stores nila, ay bibigay ko naman yung link nila mismo sa description box. Kaya visit nyo lang, guys. So, ayun lang. Sana nag-enjoy kayo sa review ko nito. At least nakita nyo na kung ano maganda dito kay Vivo Y35. Comment nyo na rin below kung ano yung favorite feature niya na gusto nyo rin. Ayan. Salamat sa panonood, Ka-techies. Ingat kayong lahat and God bless everyone. Bye!